Eto na guys, kumukulo na siya. So it means malapit na siyang maluto. Ayan. Diba ang sarap? Ayan. Hey guys, welcome to my channel again. Ang i-feature ko ngayon is yung pork knuckles na adobo. Ayan. So, parang kakaibang adobo siya kasi yung knuckles ng baboy, yung parang main part. Ayan. So, tara. Ayan guys, minix na namin yung patatas, yung egg, tapos yan no, yung knuckles. Ayan siya. Then, syempre, nilagyan namin ng soy, tsaka yung mga ibang pwedeng ilagay para mag-simmer siya at maging masarap na adobo. Ayan guys, medyo hinihintay pa natin na maluto yung pork knuckles na adobo. Kaya ang ginawa ko is gumawa ako ng soy sauce with sili. Hindi ako sanay masyado sa suka, kaya soy tsaka sili lang okay na sa akin. And guys, medyo nagkaroon ako ng sa comments sa isang channel ko kasi may mga nagko-comments yung sabit-sabit sa for example yung comments, tapos may magsa-side comment sa ilalim ng comment na pupunta sa basura, tsaka yung mga comment na yung hahaha, mga ganun-ganun pa ulit-ulit, ayun, napunta sa spam. And then meron din yung mga comment na hindi seryoso. Ayun, so parang na-offend ata yung isang nag-comment dahil ako naman kasi sa dinami-daming nag-spam, ayun, medyo nagkamali ako sa kanya ayun, tapos ewan ko, nagtampo ata. Ayun, kaya I'm sorry sa taong yun. And guys, be responsible sa pagko-comment, okay? Eto na guys, kumukulo na siya. So it means malapit na siyang magluto. Ayan. Diba ang sarap? Ayan. Ito ang lunch namin. Ayan guys, kakain na ako ng itlog kasi ito yung niluto namin kanina. Mainit siya pero masarap. Rich siya in protein pag ganito yung boiled na egg white. Tapos isa pa. Mainit pero masarap. Ayan, kainan na guys. Ito yung knuckles. Ayan. Ayan. Yan, isa pa guys. Sarap talaga pag may sili. Mas masarap pag may sili. Ayan guys, so natapos na ang aming lunch at ayan, nabusog na ako. Ayan guys, pag may katanungan lang kayo, just don't forget to reach me out sa aking Facebook page, Twitter, and Instagram, The Story of Anthony. Tsaka if you love my vlog guys, just don't forget to subscribe. Yung first is The Story of Anthony, tsaka itong second is The Story of Anthony Vlogs. Ayan, dalawa yan guys ha. And guys, sa mga bagong vloggers din like me, meron po tayong Facebook group, YouTubers/I Love Beautiful Philippines. Lahat ng yan nasa link dito sa baba. Ayan. Okay guys, so thank you for watching and have a good day.